Well hello. Welcome po sa session 3 ng ating build up one another course or training seminar. Purihin ang Panginoon at uh, kayo po ay uh, nanonood ng video na to which means na kayo po yung mga tao na handang tumulong no sa mga kapwa mananampalataya lalo na yung mga bago pa lang sa Panginoon para sila ay may establish uh, sa faith at uh, matuto sila maging faithful na taga ng ating Panginoon. So praise God at uh, kayo po ay nanonood ng video na ito. Uh, by the way, so ulitin ko lang po nang build up one another uh, training po ay para sa mga tao na na-involve na sa MP4, no? Uh, lalong-lalo na yung pagiging active workers, no? So, dyan po natin na uh, nais na bigyan ng ano ng unang ikang uh, training, no, for ministry. Ang ating mga kapatiran sa Panginoon, kayo po 'yon. So, kung kayo ay nakatapos na ng MP4, na involved po kayo doon, then pwede kayong uh, mag-go through nitong build one another kasi kailangan na kailangan po natin ng mga tao, ang tawag nga natin bodybuilders, na talagang nag-build up po ng mga tao, lalong-lalo na yung mga bago pa lang sa faith nila o kahit na yung mga matagal na nandyan pero hindi pa talaga na-establish ang kanilang uh, discipleship lifestyle. So itong uh, build up one another ay inanda natin para meron pong mga taong tulad ninyo na handang sumubaybay o tumulong sa mga kapwa mananampalataya para sila ay mag-grow sa kanilang faith, matuto sila paano mamuhay bilang mga faithful at mga fruitful na tagasunod ng ating Panginoon. So, sige, tayo po ay manalangin. Let's pray as we go into this session. Dahil dito talagang pag-uusapan na natin kung ano nga ba yung ating uh, ituturo. So, tayo po ay uh, manalangin. Panginoon, maraming salamat sa iyo sa biyaya mo. At muli kami ay mag-aaral patungkol dito sa build up one another. Uh, dalangin po, uh, dalangin ko po. Lord, dalangin po namin lahat na kami po, Panginoon, ay uh, matuto. Kung paano nga po, Lord God, na matutulungan ang mga kapatiran namin na mag-grow, ma-establish sa kanilang faith, at uh, maging mga, uh, Lord God, na mga tagasunod mo na talagang handang, uh, Lord God, na ipatupad ang layunin mo sa buhay nila. So, Lord, uh, gamitin mo po ako ngayon, uh, bigyan niyo po ako ng kalakasan at karunungan para maituro ko po ang session na to sa mabuti at mabisang pamamaraan. Tulungan mo rin ang lahat ng nanonood para Panginoon sila ay uh, makatanggap talaga ng mga turong ito at uh, kanilang uh, may patupad ang ministry na ito, yung build up one another. So Lord, thank you once again. Purihin ka Panginoon sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. So praise God at uh, tayo po ngayon ay dadako muli sa ating uh, pinag-aaralan. Build up one another. Yan po ang ating uh, topic po, no? At um, set up lang po natin to para, yan, yeah, madali na po natin mapag-usapan ito. So once again, ano yan yung motto natin. We must build up one another to experience real life in Christ together. Ulit-ulitin ko po, yan yung mission talaga natin. Gusto natin na... Um, matulungan ang mga tao na maranasan nila yung real life in Christ together with others. Kaya yan po yung uh, ano natin, motto natin, paulit ulit ko sinasabi sa Build Up One Another training seminar na ito. Uh, mahalaga na tulungan natin ang mga tao, hindi lang basta gusto natin tumanggap sila sa Panginoon. Hindi lang na gusto natin mapasama sila sa small group. Gusto natin na uh, ma-establish sila sa pananampalataya nila, magkaroon sila ng matatag na pundasyon at uh, lumago sila sa kanilang pananampalataya. So itong pag-uusapan natin ay may kinalaman po dun sa pagpapatibay o oh, sa pagbi up, no? Kaya itong build ay ginagamit natin na acrostic 'yan, no? B U I L D kasi ito yung proseso ng pag-build. No? So, unang-una, yung letter B. Huwag niyo kalilimutan. Begin mentoring new converts or believers. So, kasama, pati mga matatagal na sa Panginoon na maaaring hindi na-establish sa, sa faith. Pero, siyempre, higit sa lahat, mga new converts. O so, yung mga tao na dumaan sa real life Bible study, tapos nag-freedom day, tapos finalo up natin, nag-join sa small group, napakahalaga po na mapatupad natin yung build up one another na yan sa pamamagitan ng pag-uumpisa ng mentoring na relationship dito sa mga taong ito. Now, isinasagawa natin to primarily sa loob ng small group natin kung saan gusto natin na matuto ang mga mananampalataya kung paano sumunod kay Kristo, no, araw-araw. Kaya, we have to begin, we have to talk to them, ask them kung gusto ba nila. Siyempre, hindi natin pwede ipilit yan, bagamat we strongly encourage na sila po ay dumaan sa tinatawag nating real-life journey pagkatapos po ng real-life Bible study nila. Now, of course, hindi natin mapipilit yun, pero we would do our very best na ma-encourage ang bawat isa kasi napakahalaga yun. Now, susunod na letra po ay letter U, understand their learning style or preference. So, yung previous session, pinag-usapan natin yan, ano ba yung learning style, ano ba yung mga preferences. Kasi kailangan malaman natin yun para yung pagtuturo natin sa kanila ay maging epektibo. Otherwise, you know, kung pipilitin lang natin yung sarili nating paraan kung paano tayo natututo o natuto, Uh, hindi po natin matutupad yung ministry na yan ng mabuti. Kaya kailangan kilalani natin yung mga mini-mentor na natin o disciple natin. Ngayon, pangatlo na siyang pag-uusapan natin ngayon, instruct them using the real-life journey. So, napakalaga malaman natin yan. Pero meron pa tayong dalawang session pagkatapos nito yung love them unconditionally but firmly, at yung panghuli, develop them into ministry workers. So, huwag nyo kaliligtaan, pangdalawang pang dalawang session. No? Nasa pangatlo pa lang tayo. Ngayon, gusto natin pag-usapan ito. Instruct them using uh, the real life journey. Tingnan muna natin ang ilang mga talata sa Biblia para magkaroon tayo ng focus. Ano, maunawaan natin bakit ba natin kailangan matutunan to mga bagay na ganito. Okay? So, una, tingnan natin yung Matthew 28 verses 19 to 20. Familiar naman siguro kayo dyan. Alam nyo yan. Sabi dito, Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. So, sa madaling sata, ito yung tagubilin ng Panginoong Hesus sa atin na kailangan natin ipatupad. Gusto niya na hindi lang basta mga tao na, na born again o tumanggap kay Kristo ang dapat maging bunga natin. Uh, bagkus kailangan, turuan natin sila para sumunod talaga sa Panginoon sa buhay nila. No? Kasi ang pananampalataya ay talagang nakikita yan sa pagsunod natin. Ang tawag po dyan ay discipleship. No? Kaya yan talaga ang ituturo at pag-uusapan doon sa tinatawag nating real life journey. Pero tingnan, tingnan, pa natin itong susunod na verse. Sabi sa Colossians 1, 28-29. Si Apostle Paul o si Pablo sabi niya, He is the, he is the one we proclaim, the niya si Jesus, admonishing and teaching everyone with all wisdom so that we may present everyone fully mature in Christ. So, ito yung layunin niya na magmature yung mga tao. Hindi kalooban ni Lord na ang mga tao, mga kilala lang kay Kristo, born again, mababtay sila sa tubig, o tumanggap ng Holy Spirit, o kaya mag-join a small group panandalian, pagkatapos later on, nawala na sila. Hindi yan ang will ni Lord. Ang will ni Lord ay talagang manatili sila, mag-grow sila hanggang sa sila ay magbunga sa Panginoon, maging mga mature in Christ. Tapos ni Paul, to this end, I strenuously contend with all the energy Christ so powerfully works in me. Siyempre, nagre tayo sa Panginoon para sa ministeryong ito. No? Yung build upon another ay napakalaga. May effort na kailangan na ating gawin. So, hindi ito madali. Pero kailangan ng panalangin. Kailangan ng tiwala sa Panginoon. At kailangan ipatupad. Okay? So, napakahalaga nito. Kaya ang mga dumadaan dito sa build up one another, ito yung mga tao na ikanga na ng Panginoon para sa mas mabunga pang paglilingkod sa Diyos, okay? Bilang bahagi ng uh, core team ng isang small group. So uh, sa pamagitan ng ministry na ito, build up one another, tayo ay mapapabilang. Sa, sa isang core team na siyang nangangalaga ng isang uh, maliit na grupo kung saan tayo po ay naglilingkod bilang mga workers. Okay, kasi ang core team po yan po namamahala o nangangasiwa ng ministeryo ng small group at uh, yan ay kinabubuoan ng mga workers, uh, coordinators, at uh, mga facilitators. So itong build one another ay para sa mga workers. So kapag kayo ay nag-go through na to at pinutupad nyo ito, kayo na ay qualified na maging worker sa ating mga small groups. Ngayon, tingnan natin iba pang mga talata sa Bible. Sabi sa Ephesians 4 verses 14 to 16, ganito ang sinasabi ni Apostle Paul, Then we will no longer be infants tossed back and forth by the waves and blown here and there by every wind of teaching and by the cunning and craftiness of people in their deceitful scheming. Marami kasing mga kalikuan at kasinungalingan na laganap sa mundong ito. Kailangan ang mga mananampalataya ay bigyan natin ng matibay na pundasyon at pagtuturo para sa kanilang discipleship, para sila ay magpatuloy at lumago at magbunga sa Panginoon. Sabi nga nito ni Apostle Paul sa verse 15 ng Ephesians 4, Instead, speaking the truth in love, we will grow to become in every respect the mature body of Him who is the Head, that is Christ. So, sa pangkalaatan, tayong lahat dapat nagtutulungan. Hindi lang naman to isang tao, hindi lang naman si ganito, si ganyan, kundi lahat tayo ay dapat nag sa Panginoon. At sabi dito sa verse 16, From Him, the whole body, joined and held together by every supporting ligament, grows and builds itself up in love as each part does its work. So, kalooban ng Diyos na ma-equip tayo, matuto tayo para sama-sama tayong nagsuserve at naglilingkod sa Panginoon para sa katuparan ng Kanyang layunin para sa atin. So, mga kapatid, napakahalaga ng build up one another pagkatapos po ng MP4 strategy. Ito pong ministry nito ay gusto kong matutunan nating lahat. Kasi kahit na sang katerba ang madala natin sa Panginoon kung wala pong mga tao na tutulong dito sa mga bagong mananampalataya para sila ay lumago at matuto sa Panginoon ay magiging baliwala lang lahat ng e efforts natin. Kaya sinachallenge ko kayo na pagpatuloy nyo itong pag-aaral na to at higit sa lahat ipatupad ninyo to Dahil kung hindi natin gagawin ito ay uh, masasayang lang po lahat ng ating mga efforts. Okay? Ganito rin ang sinasabi sa Hebrews chapter 6 verses 1 to 3. Sabi niya, Therefore, uh, let us move beyond the elementary teachings about Christ and uh, be taken forward to maturity. No? Not laying again the foundation of repentance from acts that lead to death. No? Ito yung tinatalakay natin sa Real Life Bible Study at sa Freedom Day. and of faith in god instruction about cleansing rites or baptisms uh the laying on of hands uh, so freedom day ginagawa po natin yan, the resurrection of the dead and eternal judgment no pinapaliwanag natin lahat ito sa mga tao lalong-lalo na sa freedom day no hindi man natin ay paliwanag ng mabuti sa real life bible study inulit po natin yan. sa Freedom Day at inuulit pa rin natin ano sa sa join yung pangatlong aspekto nga ng ano ng uh, MP4 uh, kung saan you know nice natin uh, o hindi pangatlo pangapat pala panguli, no yung preservation stage kung saan nice natin siguraduhin na yung mga tao ay nakakaunawa ng mabuting balita at sabi ng nito, and God permitting we will do so so yan po ang ating commitment sa mga tao, yan yung promise natin at yan din yung ating ipinapatupad. No? Pag sumali ang isang tao sa small group, gusto natin na merong mga uh, bodybuilders or workers who would come alongside sa kanila, tuturuan sila, i-establish sila sa pananampalataya as soon as possible. Okay? Ngayon, sabi sa 2 Peter chapter 1, verses 5 to uh, 7 o oh, hanggang 9 na ah, pero ang muna basahin natin hanggang verse 7 sabi for this very reason make every effort to add to your faith goodness and to goodness knowledge and to knowledge self control and to self control perseverance and to perseverance godliness and to godliness mutual affection and to mutual affection love in other words po ang ating uh, ang tawag ni Lord sa atin, ang calling natin ay mag-grow, magbunga, magpatuloy hanggang tayo ay maging uh, katulad ni Kristo in every way possible no by the grace of God. Now natin tong verse na to. Sabi sa verse 8, for if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. So, posible na maging ineffective, walang kwenta, walang bisa, tapos unproductive, walang bunga. Kaya yung relationship natin kay Lord ay hindi lang yan parang sa lang. Kailangan magpatuloy yan. Kaya napakahalaga ang ministry nitong uh, itong gumagawa ng build up one another kasi sa pamamagitan nito matutupad natin yung purpose ni Lord. Sabi niya, but whoever does not have them is nearsighted and blind, forgetting that they have been cleansed from their past sins. So, yung kapatawaran ni Kristo sa atin at yung pagbabago ng estado natin na bahagi ng mga pagpapalang espiritual ng ating Panginoon dahil sa pakikisa natin kay Jesus, parang masasayang lang kung di tayo magpapatuloy na lumago at uh, ito ang kalooban ng Diyos na tayo ay maging katulad ni Kristo at uh, mabigyan natin ng kalwalatian ng kanyang pangalan ayon sa layunin niya para sa buhay natin. Amen? So, ito, napakalaga po talaga. Huwag natin kalilimutan yan. Ngayon, bigyan natin ng overview itong tinatawag nating real life journey. Uh, um, merong apat na bagay na gusto kong talakayin sa inyo. Una, yung goal, yung process, yung resources na kailanganin, at yung evaluation natin kung nagsasucceed ba tayo sa pagtuturo sa mga tao. So, first of all, ano ba yung goal natin? Ang goal natin ay faithful and fruitful disciples of Jesus. So, gusto natin na sa pamamagitan nitong uh, real life journey na ituturo natin sa kanila, okay? Ay uh, kanilang uh, no, maisa katuparan yung purpose ng Lord na araw-araw they would abide in Christ, they would uh, be with him, they would learn to live with him and love like Jesus and uh, you know, serve like Jesus. So tayo po ay tinatawag ni Lord na maging faithful at fruitful bilang mga alagad ni Kristo. At yan yung layunin natin. Siyempre, lifetime naman yan. Pero gusto natin i-lay down yung mga foundation as soon as possible para sa journey of faith ng mga tao. Kaya nga tawag natin dito ay real life journey. Okay? Now, ano yung process? Ang process po ay tinatawag natin flip classroom approach. Ano ba yung flip classroom approach? Ang ibig sabihin ng flipped classroom approach po ay inuuna natin yung input binibigyan natin sila ng input either sa pamagitan ng panonood ng video o meron tayong papabasa sa kanila no depende sa kanilang learning style or preferences Ngayon you know pagkatapos natin ibigyan sila ng input gusto natin silang tagpuin para kausapin at uh, para talakayin yung kanilang napag-aralan o napag-usapan. Bakit gano'n yung approach natin? Kasi gusto natin na uh, magkaroon sila ng sariling motivation. Na uh, kung tayo ay uh, magle-lecture lang sa kanila, uh, posible na papasok si 60, si 60 lalabas sa kabila walang nangyari. Kasi gusto natin na uh, magkaroon sila ng ano ng kusang loob at ito rin yung parang pagsubok natin o test natin kung sila nga ba talaga ay born again dahil kung born again ka isa sa mga palatandaan niyan ay ang pagbabago ng uh, mga bagay na mahalaga sa iyo no yung mga pinahahalagahan mo ngayon ay mas uh, naiiba na kaya yung flip classroom approach ay paraan natin hindi tayo nagka hindi tayo nagka classroom ng parang pagtuturo lang o seminar, binibigyan natin ng pag-aaral yung tao, no? Para siya mismo magkaroon ng kusa na pag-aralan to. Pero siyempre, tatagpuin natin siya para iproseso o pag-usapan yung kanilang uh, natutunan, di ba? At eventually, i-apply sa buhay nila. So, baliktad. Kaya, flip classroom approach ang tawag dyan. Imbis na parang nagtuturo tayo sa seminar, nakikinig lang yung mga tao. Okay? Now, uh, ano mga resources natin dyan? Ang mga resources po natin ay mga teaching videos na ginawa ko kung saan pinapaliwanan ko yung bawat session o kaya po ay adaptations. Ano ibig sabihin ng adaptation? Kasi may mga tao po na maaaring hindi yun ang style nila o di wala silang access sa internet kaya kailangan yung nagtuturo um, ia adapt niya no? ayon sa learning style. So, maaring siya muna yung manonood. Pagkatapos, kung ano man yung learning style ng kanyang tinuturuan, iya adapt niya doon sa sa paraan kung Tagalog ang kailangan, di Tagalog ang ituturo, di ba? Taglish o ano man at uh, bibigyan natin ng ano ng ikang flexible na paraan. Bagaman yung teaching videos, yun ang pinaka-source. You know, yun ang ng mga teaching na gusto natin ituro sa ibang tao. Pero hindi na nga ngailangan na yung video lang ang tanging paraan. Again, kaya sabi ko, adaptations. Pwede po tayo mag-adapt kung ano po yung mas mabisa at mas mabuting paraan ng pagtuturo. Ngayon, yung evaluation naman, ano to? Yung evaluation natin ay dalawa yung tinatawag na habits na siyang ituturo natin sa real life journey, ito po yung uh, anim na ikang nga spiritual disciplines ng mga you know, nag sa, sa Panginoon o kahit na matagal na, ito yung mga ginagawa. At yung MP4 ministry naman, yan yung resulta dapat ng ating uh, ginagawang build, one, build up one another. Kaya ang wuling-wuling session natin dito sa pag-aaral na to ay develop them into ministry workers. Kasi yun talaga ang natin. Uh, masasabi natin na successful tayo dito sa real life joining pag-aaral na ito kasi yung mga tao nag-go through ay naglilingkod sa Panginoon sa ministeryo lalong-lalo lalo na yung MP4 na tinatawag. So, yan po yung overview niyan. Kaya dapat maunawaan po natin. Amen? Alright. Ngayon, pag-usapan natin yung mga sessions. Bigyan ko lang kayo ng, ano, ng sapat na pagkaunawa kung ano dapat ang nangyayari sa bawat session. Sampu po yung sessions ng Real Life Journey. So, yung unang-una po ay Review of the Gospel. So, once again, inuulit na naman natin, i-review natin yung Gospel. Bakit po ba? Dahil sa aking karanasan, ang kadalasan nagiging problema ng mga mananampalataya, kaya naliligaw ng landas, na, you know, nawawala sa tamang pamumuhay, ay dahil hindi lubusang nauunawa o ano, kaya nakakalimutan nila palagi yung mabuting balita. Kasi yung mabuting balita po, o the gospel, yan po yung foundation ng lahat ng bagay. Kaya nga kahit na kunyari nagkaroon ng pagkatiso, doon nag-backslide, doon naman talagang bumabalik tayo sa gospel kasi yun talagang kailangan maintindihan maigi, ma-embrace maigi, paniwalaan maigi. Dahil kapag ang gospel ay malabo, talagang sigurado ang kaaway ay magtatagumpay sa kanyang mga plano, no mga strategy niya. Kaya ito yung unang-unang session sa Real Life Journey, Review of the Gospel. Huwag niyong babaliwalain ito. Kailangan talaga maupo kayo, siguraduhin yung naiintindihan naintindihan ng tao. At kung kina, talagang, kina kailangan talaga balikan at bigyan ng uh, emphasis yung mga pagpapalang spiritual. No? Yung may kinalaman sa kapatawaran, sa estado natin na binago ng Panginoon by grace. No? Tapos yung transformation natin at yung plano ng Diyos na sa kahuli no sa tinakdang panahon, magkakaroon ng new creation. So, lahat yan kailangan ipaliwanag natin maigi. Okay. Now, on session 2 naman, ay uh, pamagat ay Interactive Faith in Jesus Christ. Kailangan maunawaan ng bawat isa na bagamat ang kaligtasan natin ay by grace, mula umpisa yung matapos, si Lord talaga ang nagliligtas sa atin, pero tayo po ay may participation diyan. Meron tayong cooperation, ang tawag po doon ay faith, no? Tayo po ay uh, nag uh, re respond tayo po ay nag-obey, nakikinig tayo sa Panginoon. Kaya ito pong journey natin sa Christian life ay hindi po parang passive lang tayo, paaten natin lang tayo ng church. Kailangan meron po tayong uh, relationship kay Jesus Christ na pang-araw-araw we need to be with him and abide in him you know para matuto tayo how to live like him how to love like him and how to serve and lead like Him. So, yung bunga natin sa buhay natin, nakasalala yan sa relationship natin with Jesus Christ sa pang-araw-araw. Kaya kailangan i-emphasize natin yan. So, sa session 2, pag-uusapan yan. Okay? Sa session 3 naman, ang topic ay why discipleship is crucial. Minsan, may mga tao na hindi na lubos na bakit napakahalaga ng pagiging isang alagad ni Kristo. Kaya itong session na to ay nagpapaliwanag kung, kung bakit talagang kailangan matutunan yan. Hindi yan parang optional. Hindi yan parang, o oh, sige, kung ayaw mo, di pasensya na lang. Napakalaga ito sa buhay kristyano. Kaya yung session 3, dapat bigyan natin ng pansin yan, pag-usapan natin yan. Again, ang approach natin, flip classroom. So, ibig sabihin, kailangan mag-aaral muna sila, okay, may babasahin sila, o ano man. Tapos, saka natin i-discuss sa kanila itong topic na to. So, napakahalagan yan. Session 4 naman ay hindrances to discipleship. Dahil habang na dito tayo sa mundong ito, siyempre merong mga magiging hadlang, may mga persecution, may mga iba't ibang mga trials, sari-sari mga problema pwedeng uh, makahad lang sa atin sa pagsunod natin sa Panginoon. So, as early as possible, kailangan turuan na natin yung mga uh, natin, lalo na yung mga bagong mananampalataya, na meron silang haharapin ng mga pagsubok. Kasi nga, ang buhay kristyano is a fight, eh, di ba? We have to fight the good fight of faith. So, napakaalaga na maunawa na ganila ano ba yung mga uh, maaring harapin nila sa buhay nila sa Panginoon para hindi sila magulantang, hindi sila mag-discourage mag o hindi sila parang mawalan ng pag-asa kasi lahat naman ng mananampalataya ay dumadaan sa mga hindrances. Pero sinabi na ng Panginoon na we are more than conquerors so hindi tayo dapat matakot dyan. Okay? Sa session 5 naman, mayroong prerequisites for discipleship na pag-uusapan kasi ang pagsunod kay Kristo, ano yan eh, kailangan may mga prerequisites. Ano ibig sabihin na prerequisite? Uh, prerequisite. Ibig sabihin niyan, kailangan may mga bagay na totoo na eh, 'yan eh, di ba? Kasi kung wala 'yon, talagang mahirapan tayong sumunod kay Kristo, di ba? Kung wala tayong tunay na conversion, hindi talaga tayo na born again. For example, talagang mahirapan tayong sumunod sa Panginoon. So 'yan ay prerequisites, napakaalaga niyan. Sa session 6 naman, yung the rubrics of discipleship, gusto natin bigyan sila ng ikang bird's eye view. Ano ba yung mga palatandaan o yung mga milestone na magpapakita na lumalago sila sa Panginoon? Okay? Yung mga change affections, ganyan, increasing commitment. Yan yung mga palatandaan na, oh, nag na talaga tayo, no? Kasi uh, kung wala tayong ganyang mga milestones, hindi talaga natin malalaman, ano ba, nasa na ba ako sa Panginoon? Kaya tinuturo sa session 6 yung rubrics kasi ito yung mga parang palatandaan o signposts na nagpapakita na oh, you're moving in the right direction. Kasi kung hindi, nang hindi nakikita yung mga rubrics na yon baka merong mga problema na kailangan bigyan ng pansin o no? kailangan pag-usapan. Okay, napakahalaga niyan. Ang session 7 naman ay developing godly habits for godly living. So, yung habits na ito ay napakalaga na matutunan ng isang alagad ni Kristo kasi ito yung pang-araw-araw niyang pamumuhay. At uh, napakahalaga na matutunan niyan. So, kayo, kung kayo nagtuturo niyan, siyempre, mahalaga na kayo mismo ay gumagawa niyan. At kinakailangan ng mga tao ang, you know, example, hala, makita nila paano ba ginagawa yung mga habits na yan. Kailangan nila ng, ano, ng, uh, ay ka nga you know, ipapakita sa kanila kung paano ito so marahil itong habits might, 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 be more than one conversation minsan baka uh, two or more pa yan para may pakita ganito dapat ang lifestyle ng isang alagad ni Kristo so yan yung session 7 tapos yung 8 naman yung our fourfold calling in Christ so para malaman naman ng mga tao kung ano yung calling nila sa Panginoon you know yung mahalagang aspekto ng purpose nila na kailangan nilang bigyan ng importansya, kailangan nilang balanse yan, no? yung kanilang salvation, yung sanctification nila, yung uh, situation in life, as well as yung service nila sa Panginoon. Lahat yan, binabalanse yan eh. Para doon sa mga decision making na ginagawa nila, hindi nila makokompromiso ang alimang mga bagay dyan, kundi bagkos ipapatupad nila ng mabuti. No? Tapos yung session 9 naman ay the four means of grace. Ito ay para maunawaan ng mga tao kung paano kumikilos ang Panginoon sa buhay natin para maging uh, attentive ang bawat isa, malaman, uh, ma-pay attention nila uh, kung ano yung uh, ginagawa ng Panginoon. Kaya ganito rin yung sa session 10, ito na yung nagbibigay ng, ano, ng parang uh, pagtuturo na okay, paano ba natin isa sa buhay ang mga bagay nito para Malaman natin at tayo ay makapag-cooperate, makasunod tayo sa Panginoon sa mga ninanais niyang pagbabago sa buhay natin para tayo ay maging katulad ni Kristo at uh, matupad natin yung purpose ni Lord, ma-represent natin siya, ma-reflect natin ang glory niya uh, bilang kung sino man tayo at kung saan man niya tayo nilagay. So, napakahalaga nitong mga bagay nito. Kaya itong 10 sessions na ito, huwag po natin madaliin, bagamat, you know, technically, pwede natin sabihin na uh, sampung linggo yan. Pero, wag po tayong maging uh, nakasenter lang doon sa uh, session o informasyon. Ang mahalaga na, iintindihan ng mga tao at uh, inaapply ina-apply nila. So, talagang gawin natin ang best natin na matutunan nila, maunawaan nila itong mga sessions na ito at wag lang yung daanan lang natin. Okay? Kasi tandaan nyo, eh, itong uh, real life journey, talagang yan, foundational yan eh. Okay? Ayaw natin na minsan, ino you know, mga tao na-involve na agad sa ministry nang hindi sila dumadaan sa real life journey. Kaya, ang mangyayari, uh, later on, magkakaroon ng mga problema, pagsubok, mga temptation at mawawala yung tao o kaya mababurnout siya o kaya uh, maliligaw siya ng landas kasi hindi natin ginawa yung tama. So itong build up one another, ang hope natin is pagkatapos na mabaptize ang isang tao, magjoin siya sa small group, talagang madidisciple na natin siya. as early as possible so yan ang purpose ng build up one another ministry so i hope and pray na maunawa natin lahat yan so uh, tandaan natin ito yung motto natin we must build up one another to experience real life in christ together kaya yung build gusto memorize natin yan begin mentoring new converts uh, or believers understand their learning style or preference instruct them using the real life journey. Yan ang pinag-usapan natin ngayon. Tapos, next week po, love them unconditionally but firmly. And then, finally po, yung last session natin sa training na to, develop them into ministry workers. So, I hope and pray na tayo po ay nakinig mabuti at higit sa lahat, ipatupad natin to. Ang ministry ng build up one another po ay sentro talaga sa proseso natin. Kumbaga ito yung pinaka-heart, no, puso. Uh, dahil kung dito tayo ay eh, kaya magka magkukulang o magkakamali, uh, the rest ng iba pang mga bagay na gusto natin gawin ay uh, hindi magiging uh, mabisa. Okay? So, bago pa ma-involve ang mga tao sa uh, MP4, gusto natin dumaan sila sa real life journey. Ideally, no, ideally yan. Dapat ganon. Bagamat minsan, parang mauuna yung MP4, pero uh, typically uh, ideally, dapat magdaan muna sa real life journey para prepared sila to participate sa MP4 strategy natin ng mabuti. Amen? So, laying down, ika nga, the groundwork para sila ay maging matibay sa kanilang discipleship. So, tayo po ay manalangin at uh, purihin natin ang atin ng Panginoon. Lord, maraming salamat sa iyo, sa biyaya mo dito sa aming napag-usapan. Thank you, Lord. At I pray nga po, Panginoon, na talagang mapatupad namin ang build up on another ministry, lalong-lalo na sa loob ng small groups namin, para ang mga tao ay hindi lang basta na-born again, kundi talagang lumalago, tumitibay ang faith nila para sa kanilang journey uh, with you, Lord. So, purihin ka, Panginoon. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. So praise God. Salamat po sa inyong uh, uh, din itong video na ito. At uh, muli, meron pa po tayong dalawang sessions na natitira. Huwag po kayong mawawala. Samahan niyo po ako muli sa susunod na session natin. God bless you at uh, thank you once again.